Guys, tignan nyo, sa sobrang lakas ng hangin, naglaglaga na yung mga... What is up everyone? It's Jofax Vlog na naman mga kaibigan. Alright! At sa araw na ito mga kaibigan, ay bigla tayong napa-vlog ngayon mga kaibigan. Actually, nasa trabaho pa po ako ngayon, kaya lang, lumabas lang ako saglit kasi dito sa Abu Dhabi mga kaibigan, naka-receive kami ng message kahapon, message sa police department na ang sabi sa amin, mag-iingat kasi merong 3 days na ulan yata dito sa Abu Dhabi at hangin. Ang lakas ng hangin dito mga kaibigan ay tinatayang 170 kilometers per hour po ang lakas ng hangin dito, kaya sinasabi nilang napaka mapanganib ngayon ang araw na ito hanggang sa darating na bukas at saka sa susunod na araw kasi nga masyado daw malakas ang hangin. Kaya iikutin muna natin ang buong Abu Dhabi guys at ipapakita ko muna sa inyo kung anong mga kaganapan dito. Let's go! Guys, tignan nyo, sa sobrang lakas ng hangin, naglaglaga na yung mga bubong dito sa warehouse dito sa Abu Dhabi mga kaibigan. Kaya napakadelikado talaga dito dumaan. Tignan nyo, sa sobrang laki ng warehouse na yan, nalaglag talaga yung bubong niya, parang tinuklap na saging mga kaibigan. First time po itong nangyari dito sa UAE guys. First time. Napakalakas ng hangin na parang bagyo talaga to. You know? Grabe man. Lakas. Lakas ng hangin. Ano guys, malalim na yung baha sa kalsada talaga oh. Medyo hirap na rin yung mga sasakyan na makadaan kasi ang laki na ng tubig. Ito naman yung corniche mga kaibigan. Ito yung corniche ng Abu Dhabi. Ayan. Ang dami-daming mga nagkalat na mga kahoy. Talaga namang nagtumbahan din yung mga kahoy dito sa gilid ng kalsada. Grabe. Ayun oh, ang daming nagkalat yung mga kahoy na nagtumbahan. Ayan. Yan, kalat yan. Nabubuwal yung mga kahoy sa kalsada kasi sa sobrang lakas ng ulan. Tingnan mo. Yan, nagtumbahan na yan. Lakas ng ulan at lakas ng hangin na humagupit within an hour only mga kaibigan. Kaya delikado talaga dito sa Abu Dhabi or sa UAE na umulan or lalo na 3 days ang sabi. So talaga namang matindi ang problema dito pag 3 days. Medyo tumigil na yung malakas na hangin kanina mga kaibigan sa ngayon. Pero meron pa rin pabugso-bugsong ulan ang ating nararanasan ngayong oras na ito dito sa Abu Dhabi guys. At ang gagawin natin, titignan natin ang mga lugar or mga pangyayaring nakaapekto dito sa ating dinadaanan or yung marami kasi mga kahoy na nagsitumbahan yata dun sa kabila. Tignan natin guys kung anong makikita natin mamaya konti doon. So far guys, nanatili pa rin namang maayos, hindi pa rin naman malaki ang tubig dito sa mangrove area. So normal pa rin ang daloy ng tubig dito guys. Yan guys.
Yan, mga buwal na kahoy talaga. Kahit kapirasong ulan lang, buwal eh. Ito pa rin, nanatiling nagsiliparan ang mga bubong. Yan, mga bubong dito sa warehouse. Tapos, ang tubig naman, ayun, napakalalim pa ng tubig dito. Yan, lalim. Lalim ng tubig. Samantalang yun, tuklap yung bubong nitong warehouse talaga na to. Kalat yung bubong dyan sa gilid, oh. Yan, dahil sa hangin. Matindi. Ito na talaga ang problema pagkatapos ng bahaan ng ulan. Napakalalim ng tubig at abala talaga sa mga motorista talaga dito. Ito lang yung problema kasi dito sa UAE pag may ulan talaga. Baha talaga agad. Kahit kapirasong ulan lang, saglitan lang, baha agad. Ayan. Punong-puno na naman. Dito kasi ako nagtatrabaho eh. Kaya lang yun, yung daanan na yan, tubig. Puro tubig na lang. Paano kaya ako makakalabas nito? So yun po guys, ang problema lang dito, after talaga ng ulan, kahit 2 hours or 1 hour man lang na ulan, eto yung problemang nananatili dito, baha. Ayan, baha, tubig na napakalalim, which is hirap ako mag-parking ngayon kasi paano ako makakalabas. Ayan, wala akong makaparkingan. Pati yung receiving area, tignan mo anong nangyari na. Oh my goodness, man. Diyan nagre-receive ng mga mga goods papunta dun sa receiving area, kaya lang punong-puno na ng tubig. Paano na kaya yan? Sisip-sipin. Yan, oh, baha. My goodness.